Good morning my dear countrymen. Nimbaga bigat ingutek nga kakailian. Welcome ba na po dito YouTube channel ni Manong Ilocano. And I meet my tatang. And punta kami ng bundok. Manguha kami ng panggatong. Huwag kami na puti shilin meat ako. Nila ko ni nanang ko. Okay, so kita-kits po mamaya doon sa bundok. Change plan po tayo mga kailian, kasi akala ko diretso na kami sa bundok ng panggatong, pero sabi ni tatang manguha daw kami ng muna, kuhol. Wala kasi kaming ulam ngayong tanghali, kaya manguha muna kami ng pangulam namin, then kami pupunta dyan sa banda dyan. Diyan kami kukuha ng mga kahoy na panggatong. So kanang daan mga ilyan, yan si tatang. Mangunguha kami ng lideg. We are in the midst of nowhere my dear countrymen. Sa tayo? Gubat. Kasama namin yung aso namin. Shh. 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 Bali dito po kami manguha ng kuhol mga ilyan. Binuhat ni tatang yung aso niya. Ako lang bubuhat dyan sa aso mo. Suna ka nun. Bali dyan kasi yung manguha tayo dun sa banda dun. Marami talagang kuhol dito. Iba't ibang variety. Meron kami tinatawag na lideg, tapos yung birabid, meron din dito sa yung bisukol. Ayan, ito yung tinatawag naming lideg. Ayan siya. Masarap kasi ito panggata. Galalan ako. Ayan. Ito naman yung bisukol. Masarap to kasi maliliit. Ayan. Kunin na rin natin. Mabalin pa dyan bisukol tang? Basta dyan babasit. Mabalin pa dyan bisukol. Tara. Si tatang nung kalakasan niya mga ilyan, marami siyang trap ng bayawak dito sa banda dito. Ang dami niyang nakukuha. Pero ngayon medyo matanda na kasi. Di na rin niya talaga kayang pumunta ng bundok. Kaya, kawan? Punta daw kami dun sa may paanan ng bukal. Dito na po kami sa paanan ng bukal. Pero problema, medyo lobo talaga yung tubig kasi pagkatapos ng ulan. Pang. Nimbag data. Nalibuyong. Tiba-tiba na nasa palang inipit. Ano pa? Tiba-tiba ka na doon. Ha? Whatever. When. Akyat daw muna kami dyan. May mga dyan. Bukid dyan. Doon daw kami manguha. So, medyo mahirap pong mag-video habang nanguha. Kasi si tatang hindi masyadong marunong humawak ng camera. Kaya ako na lang yung taga-video. And oops, guray. Natasopot naman sa inyo. Marami na.
pwede nang umuwi. Si Tatang, kahit nasaan, umiiral yung ano niya, pagka concerned citizen niya, oh. Tatanggal niya daw yung ano, tabla doon. Pumunta doon sa ano, may mga palay. Wow, ang bisokol. Dami, oh. Mas marami sana yung lalagyan natin. Ang sarap gawing ano to, adobo. Malinis pa. Marami ding ano dito tang no, dati. Birabid. Stone santang, doon na yun. Ang pa'y kabilan ta. Lidig. Lidig. Yan, sa dami ng kuhol dito, kinain na nila yung ano, panalim na palay, oh. Dami kasi. Kaya minsan maganda rin manguha ng ganito kasi ano, parang peste rin sila sa palayan. Pero instead ni tapon, ulamin na lang. Okay, datoy na po tayo nakalatay ng pistokolan kakailian. Ado, nawadwad, abunaw, abundant. Marami na to. Hindi naman maganda yung kukuha tayo ng hindi natin kayang buhatin pa uwi, mga kailan, ano. So ngayon, susunod na natin kukunin yung ano, panggatong namin. Nauna na si Tatang, oh. And bali akyat lang kami dyan sa bundok na yan. So see you later, my dear countrymen, kasi mahirap pong humahawak ng camera and at the same time you are making sangat-sangat that hill. So see you later, my dear countrymen. Huwag na yung uong, Tang, bilisan mo kasi ano, may phobia ako. Kagabi kasi mga kailan, lumindol na naman, malakas. Itong dinadaanan namin ni Tatang, daming bato, tsaka ano, oh, delikado na po. So ti karigat ti biag ti probinsya kailian, may silo pa dyan, oh. Kay Tatang daw dati yan, silo. Silo. Ata, ir-ir. Magandang panggatong to. Ano siya, kahit konti lang yung kukunin mo ganito, yung tinatawag naming ir-ir, marami siyang maluluto. Mahirap kasi siyang ano, anong tawag doon? Mahirap siyang lamunin ng apoy. Mahirap siyang marunot. Pornos kasanan. Damo na nalang ti silong matitang. Pugo ito. Pugo. Talian mo. Huwag ka naman magsalita ng bad words. May signal dito. Bali, magkakamag-anak ng mga aso na to. May karga na po kami, dalawa ni Tatang. Ito yung akin. Ayan, yung ir-ir. Ayan. Yung sa kanya, medyo mas magaan. Si kawawa naman. Hindi na kaya magbuhat ng malakas, ng mabigat. Ayan. Ilagay mo na lang siguro sa bagyang kuhol. Medyo malayo-layo po yung lalakarin namin. Kaya siguro sa bahay na lang po tayo mag-update, ano, mga kailyan. Medyo nauubusan na naman po tayo ng memory. Ayun din po yung rason kasi kung bakit madalang na yung vlog ko, kasi yung cellphone ko medyo hindi na siya kondisyon para sa vlogging. Malit yung memory niya, tapos busy pa sa ating trabaho. Kaya medyo na kakaligtaan na po natin yung vlogging. Pero ngayon, since may free time,
Parang banding kasi namin ni tatang to. Parang gusto ko rin i-document yung mga ginagawa namin through video. Para at least naman medyo may babalik-balikan naman po kami ng mga memories namin. Especially with my tatang. Ayan. So let's go my dear countrymen. Mga habang buhatan to. Putol-putol na ni tatang. Merienda pa itang? Tang. Kita yang kita, ada ka ada taruh kata kecil apa? Ada di bawah. Itu kita ada apa tahu kita. Wala kasing panggatong ngayon eh. Yan to yung ilalawak natin dun sa ano natin. Kuhol natin. Grabe. Yung tinatawag naming lapak. Ayan.